ulan dyan. Sheesh. Yan ang panahon, malamig ang hangin, parang nasa expressway lang ako. Sheesh. Punta tayo ngayon sa ano, titingnan natin yung pwestuhan natin sa Naga City ng ating business ngayon 2023, Maddie's Barbecue and Chicken Grilled. Ayan, ay maraming salamat sa Naga City ngayon. Good morning San Fernando. Grind na naman tayo ngayong araw. Mga tropa natin. Good morning sa mga tropa natin sa San Fernando, Camarines Sur. Crossing na. Shoutout sa ano ni Paring Nomer, kanyang negosyo tayo sa Naga City. Peace. Yan tayo, touchdown San Fernando. Good morning sa ating councilor na si Councilor Ganda Lanyada. Yan, pupunta sa bahay kahapon. Ay maraming salamat sa pagbisita po. Tayo sa highway ng San Fernando, Camarines Sur. Sa Naga City. Kahapon nandito si President BBM sa ano, Camarines Sur. May groundbreaking ceremony yung ginanap sa Naga City. Ayan. Morning San Fernando, Camarines Sur. Bahay ng San Fernando. Napakaganda na ang kalsada ngayon. Yan, dito na tayo sa Barangay Flor de Lis, Milaor. Yan, palawak na yung kalsada dito. Dito kaya doble ingat mga bumabiyahe. Ito 4 lane na kasi. Maganda, pakita ko sa inyo. Shoutout ko lang pala yung mga kapwa natin motovloggers. Yan, maraming salamat.
dito banda yun. Yung namatay yung estudyante. Yung dito banda yun. Ayun. Sa lugar na to. Sunog! Ang kaya yun? Fire truck. Pakita ko sa inyo yung simbahan dito sa Milaor, yung lumang simbahan. Pasok tayo dito. Ito yung lumang simbahan dito. Yan, lumang simbahan dito sa Milaor. Panahon pa ng mga Kastila to. Ano? Yan. Ito yung lumang simbahan dito sa Milaor. Ano? Panahon pa to ng Kastila. Libot ko kayo. Yan. May nakalumang simbahan, no? Yan ang ano lang, kampanaryo dito. Lumang simbahan. Ito, lumang simbahan dito sa Milaor, Pakinangasog. So yung ano, lumang simbahan dito na itinayo noong 1839. Grabe, tagal na pala nito. Tapos 1840. Pakaluma niyan, panahon pa ng mga Kastila. Ayan. Picture tayo dito. Peace. Yon, touchdown Plaza Quezon, Naga City. Yon, nandito na tayo. Saan kayo dito si Pakam Sur? Natambay muna tayo dito konti. Ito ang yung ano, ang plaza dito sa Naga City. Napakaganda. Sarap magtambay-tambay dito pag ganitong oras. Ma-presko ang lugar. Marami magtatambay dito lalo pag gabi. Marami magtatambay dito. Yan, shoutout sa DMT Hub convenience store. Yan, pahinga muna tayo dito konti. Tapos next stop natin ay sa Cathedral. Nagpo-photoshoot tayo doon. Ayan, sa Naga City. Sir, yan, shoutout kay Pakam Sur dito sa Naga City. Ayan, mga tayo. Ayan, pwede kayo mag-park dito. Ayan. Mga ano dito, itambayan sa Naga. Tapos pag naubusan kayo ng pera, dito sa BDO, meron din. Ayan. Tatambay muna tayo konti dito. Peace. Yun. Yan, titingnan natin kung bukas na yung Cathedral Church dito sa Naga City. Tayo kasya. Kanan tayo dito. Yung simbahan dito sa Naga City, to Cathedral. Yan. So sentro Naga, Manaman, Magaraw, Calabanga. Let's go.
ano, parang exclusive lang ata pwede pumasok. Ayan, ito na. Ito na ang Cathedral. Tayo. Pahinga muna tayo dito. Ayan. Ayan, Cathedral, oh. Dito ako dati bininyagan nung ako'y maliit pa. Sa lugar na to. Napakaluma, oh. Cathedral Church. Yeah. Sunod-sunod na ng kandila. Ito yung sabi niya ate. Gusto mo mag-wish. Ano sortin tayo ngayon? 2023? Yeah. May kakasal dito. Simba. Muna tayo. Tambay muna tayo dito. Katedral. Simba. Papakalagay. Palagay. Ayan cross. Kalaki ng simbahan ng Cathedral di sa Bicol. Sa Porta Marie. Sa motor natin. Yun! Nasa expressway lang tayo. Maraming salamat. At yan. Dito ko na rin tatapusin ang aking vlog for the day. Sheesh! Maganda. Maraming salamat sa suporta sa aking YouTube channel, JDE TV Motovlog. See you next vlog, mga kauragon, dito sa San Fernando, Camarines Sur. God bless us all. Peace.